Kumusta mga kaibigan? Isang kwentong muli ang aking ibabahagi sa inyo na tiyak nakapupulutan nyo ng aral. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video. Pakiclick ng subscribe button, gayon din ang bell icon para lagi po kayong updated sa mga parating pa na-upload. Sa buong durasyon ng pagkain namin ni Nathan, ay hindi na kami nag-usap pa. Walang nagtangkang magsalita matapos iserve ang pagkain sa mesa namin. Napupuno ng galit ang dibdib ko dahil sa pag-angkin niya sa akin. Akala niya ay sa kanya ako. Ngunit walang ibang nagmamay-ari sa sarili ko, kundi ako lang. Binabayaran niya lang ang katawan at serbisyo ko. Ngunit hindi ang buo kong pagkatao. "Are you done? We're leaving." Baritonong aninga niya makaraan ng halos 15 minuto. Tapos na itong kumain, habang ako naman ay katatapos pa lamang. Hindi pamilyar sa akin ang mga kinain namin. Natagalan ako sa paghimay ng mga dahon na tila damo. Iyon pala ay kinakain din. "Mauna ka na sa sasakyan, Nathan." Malamig namang tugon ko sa kanya. Naiinis pa rin ako sa kanya. Hindi ko kaya magpanggap na okay lang matapos ang naging pagtatalo namin kanina. Nakita ko naman ang agarang pagsalubong na magkabilang kilay ni Nathan. "And what will you going to do here? Find the waiter and flirt with him?" Galit na sambit nito. Nakaigting ang kanyang bagang at masama ang tingin sa akin. Agad din namang nagsalubong ang magkabila kong kilay. Muli kong naramdaman ang pag-init ng ulo ko dahil sa sinabi niyang iyon. Ganun ba ang tingin niya sa akin? Na malandi ako? Na porke nginitian ko ang waiter kanina ay magpapaiwan ako para landiin lang iyon. Napaka-imposible ng iniisip ng lalaking ito. Masyadong malisyoso. Napabuga ako ng hangin. Pinipigilan ko lamang ang bibig ko. At baka may masabi akong hindi maganda. Ayoko pa namang makipagtalo sa kanya, lalo na at wala namang kwenta ang mga lumalabas sa bibig niya. Naisip kong patulan ang paratang niyang iyon, ngunit ayaw kong lumaki pa ang issue na to. Parang nakakapagod makipagtalo sa katulad niya. Napakakitid ng isip. "Tutungo lang ako sa restroom, Nathan." Mababa ang tono ng boses ko, ngunit binigyan ko iyon ng diin para maramdaman niyang hindi ako natutuwa sa paratang niya. Bahagya naman itong natigilan, ngunit kapag kuwan ay napatango. Sumandal si Nathan sa kanyang kinauupuan. "I will wait you here." Anito at sumulyap sa kanyang relong pambisig. "I'll give you 5 minutes, Isabella. Go." Anito at saka pinag-cross ang kanyang magkabilang braso sa ibabaw ng kanyang dibdib. Muli ay nagsalubong ang magkabila kong kilay. "Huwag mo nga akong manduhan, Nathan." Naiinis na talagang ani ko at masama ang tinging tumayo ako. Nagkibit-balikat naman ito, saka nag-iwas ng tingin sa akin. Dismayadong nailing naman ako bago umalis sa mesa namin. Salubong pa rin ang kilay na hinanap ko ang restroom dito sa loob ng restaurant. Mabuti at wala na iyong pakiramdam ko na tila lahat ng mata ay sa akin nakatingin. Siguro nga ay imahinasyon ko lamang iyon. Dahil sa hindi ako pamilyar sa lugar at ito ang unang beses ko dito, ay hindi ko pa rin mahanap ang banyo. Siguro rin ay lumagpas na rin ang 5 minutong binigay na palugid ni Nathan. Pero wala naman akong pake sa sinabi niyang iyon at wala akong planong sundin iyon. Excuse me po. Nahihiyang sambit ko nang may waiter na dumaan sa gilid ko. Puputok na kasi ang pantog ko at kanina pa akong naghahanap ng banyo. Ngunit hindi ko naman mahanap. "Yes, ma'am." Nakangiti namang tugon ng waiter sa akin. "Saan po dito ang restroom ninyo?" Mahinang usal ko. Mabuti at sumagot naman kaagad ang waiter. "Diretsuhin nyo lang po ang pasilyo na yan at pagdating sa dulo ay kumanan po kayo at doon nyo po makikita ang restroom." Nakangiting sambit nito sa akin. Tumango naman ako. "Sige po, salamat." Agad na akong nagtungo sa sinabi ng waiter. Pagdating nga sa loob ng banyo, ay kaagad akong pumasok isa sa mga cubicle. Pagkalabas ko naman doon, ay hindi na lamang ako ang tao sa loob. May isang babae sa harap ng salamin at abala sa paglalagay ng lipstick sa kanyang labi.
Nag-iwas naman ako ng tingin at hindi iyon inintindi. Dumiretso ako sa lababo at saka naghugas ng kamay ko. At patapos na ako sa paghuhugas ng kamay ko nang marinig ko itong magsalita. "Are you his new girl?" Sosyalats lang na pagkakasabi nito. Hindi ko naman iyon inintindi. Bagko si Akmang dederetso na ako sa labas at tapos na ako sa paghugas ng kamay ko nang harangin niya ako. "Hey, I'm talking to you. Don't turn your back to me." Maarting-ani to. Nagawa pa akong pasadahan mula ulo hanggang paa. Tinuro ko naman ang sarili ko. "Ako ba ang kinakausap mo?" Nagtatakang sambit ko. Nakita ko naman ang pag-irap nito. "Like da, tayo lang naman ang tao dito ha." Masungit na aniya. Sumandal ito sa lababo at muli akong pinasadahan ng tingin. "Maganda ka, girl. That's a fact that you are so plain and simple. How came that you are Nathan's new woman?" May pagtataka sa boses na aniya. Naiiling pa ito at tila dismayado. Gusto ko namang mapairap, lalo na at ramdam ko rin ang pangiinsulto ng boses niya. Ganito ba talaga ang mga mayayaman? Masyadong mapanghusga? "Wala akong sinabing babae ako ni Nathan. Excuse me." Tugon ko naman. Inihakbang ko na mga paa ko at handa ng umalis. Ngunit sa pangalawang pagkakataon ay hinarang ako nito. Hinawakan ako nito sa balikat ko. "Wait, did I just heard you right? You called him Nathan? So sure you are not his woman?" Tumango naman ako. "Katulong niya lang ho ako, ma'am. Pagkukumpirma ko pa naman. Mas gugustuhin ko pang mapagkamalang alalay o katulong ni Nathan kaysa sa isipin na mga nakakakilala dito na babae ako ni Nathan. Dahil alam ko sa sarili ko na hindi ko ito papatulan. Oo, at sabihin na nating na kay Nathan na ang lahat. At kumpara sa kanya, ay walang-wala ang buo kong pagkatao. Ngunit hindi ko magugustuhan ang isang katulad niya, lalo na at ganoon kagaspang ang ugali." "What? You're a maid?" At muli ay nakaramdam ako ng disgusto sa babaeng kaharap ko. Napangyui pa ito sa akin. "How come na isinama niya ang maid niya dito?" "Oh, never mind. Go. Umalis ka na sa harapan ko, muchacha. Hindi dapat ako nakikipag-usap sa mga hindi ko ka-level." Maarting tugon nito at nagawa pa nitong itapat sa gripo ang kamay niyang pinanghawak sa balikat ko kanina. Naiiling na lumabas naman ako sa restroom. Mayaman nga naman, sayang ang babaeng iyon. Maganda sana at may kurba ang katawan. Pang beauty queen ang ganda niya. Makinis din ang balat, ngunit napakamata pobre. Hindi naman ako nasaktan sa sinabing iyon ng babae tungkol sa akin. Wala namang masama sa pagiging katulong. Marangal na trabaho nga iyon. Ang masama ay ang maging mapanghusga sa kapwa mo. Dire-diretso lang ako sa paglalakad patungo sa mesa namin ni Nathan. Ngunit katulad na nangyari sa restroom kanina, ay muli na namang may humarang sa akin. Ang pinagkaibahan lamang ay lalaki ngayon ang nasa harapan ko. Matangkad ito at halata mong may ibang lahi. Bukod sa pagiging Pinoy, dahil sa kulay kayumanggi at mapupungay nitong mga mata. Matangos din ang ilong at mapupula ang labi. At katulad kay Nathan ay kulay chocolate din ang kanyang buhok. At kung hindi ako nagkakamali ay magkasintangkad lang din sila. Halos magkapareho rin ang tikas ng kanilang pangangatawan. "Excuse me, lady," baritonong sambit ito sa akin. "Pwedeng magtanong?" Katulad din ng babae sa restroom kanina ay islang din ang Tagalog nito. Napakunot naman ang noo ko at tinitigan ito. "At ano, itatanong din ba nito kung babae ako ni Nathan at pati ang buhay pag-ibig nito ay pinapakaalaman ng iba?" Umiling ako. "Pasensya na pero hindi ako bagong babae ni Nathan. Katulong niya ako. Excuse me." Ani ko at akmang lalagpasan na ito at masyado na ako natatagalan at panigurado rin naiinip na si Nathan sa akin. Pero wala naman akong pakidoon. Ang iniisip ko lang ay hindi ako komportable sa mga taong nakakasalubong ko. "No, it's not about that. I am not interested if you are Nathan's woman or not." Ani to at hinarang ako. Bigla din itong inilahad ang kanang kamay niya sa akin. Napatingin naman ako doon. "I'm Rafael and I am interested with you." Nang makita niya ang pagsalubong na magkabila kong kilay, ay muli itong nagsalita. "I mean,
I know you don't know me, pero hindi kasi kita pwedeng palagpasin. Seryosong sambit nito at bagaman ako ay nagtataka sa kaharap ko, ay hinayaan ko lang din siyang magsalita. But can I know your name first before I explain? At dahil mukhang hindi naman siya masama at nasa loob naman kasi kami ng restaurant at paniguradong hindi naman niya ako gagawa ng masama, ay pumayag ako sa sinabi niya. Isabella, iyan ang pangalan ko. Napatango naman ito. Oh, what a beautiful name, Isabella. Tugon niya at saka ngumiti. Tipid din ako ngumiti sa kanya. Salamat. Pinasadahan ako nito ng tingin. Napansin ko pa ang pagtitig niya sa mukha ko. Babalik ako sa pakay ko. Since you already allowed me to talk to you, let me explain why I did approach you. I've already noticed you kasi the moment you entered this restaurant, but what really got my attention was your bare face. You don't have any makeup on, but you look so simple and natural, and you are so appealing. By any chance, are you a model? Are you already committed with some of the company here in Manila? Mahabang tanong niya, ngunit isa lang ang tumatak sa isipan ko. Model? Tanong ko, iyon ang isa sa pangarap ko sa buhay, at hindi ko maiwasang matuwa na may taong mapagkakamalan akong ganoon. Tumango ito. Aha! The one you see in the billboard, what agency you are in? Tagdag na tanong niya pa. Billboard? Iyon ba yung nakikita kong malalaking tarpaulin sa taas ng gusali maliban sa napakalaking screen na parang telebisyon? Napailing naman ako. Hindi ako model, sir. Ani ko naman. Rafael Bautista, you can call me Yael. And did I heard you right? You are not a model? How came they didn't discover you yet? Tila nagtatakang sambit naman ito sa sarili niya. Tila natunaw naman ang puso ko sa narinig kong iyon. Nakakatuwa. Nakatira ako sa probinsya. Isinama lang ako dito sa syudad. Tugon ko naman. Napatungo naman ito. Oh, maybe that's the reason. And I think I'm so lucky to find you here. Ani to at may kung anong kinuha sa pantalon. Matapos noon ay inabot niya yun sa akin. Natuon naman doon ang paningin ko. That's my calling card. I am a photographer and I work for a modeling agency. Please call me if you are interested to work with us. I know someone who can train you. I can see a potential in you. Pariguradong pagkakaguluhan ka, oras na makita ka. I mean, you're so appealing. Nakakabali ng leeg ang ganda mo. Halos lahat na papalingon mo. Tila manghang-mangha na aniya. Pinasadahan ko naman ang tingin ng kanyang calling card. Hinaplos ko iyon. Parang kahapon lamang ay naiisip ko ang tungkol sa pagiging modelo. At ngayon ay parang pangarap ko na mismo ang lumalapit sa akin. Please, think about it. Ayokong sayangin ang pagkakataong ito. I really think you are belong to modeling. Pangungumbinsi pa niya sa akin. Humigpit ang hawak ko sa calling card. Ngumiti ako at napatango. Sige po, Sir Yael. Tatawag ako sa iyo. Maraming salamat. Pangarap ko na mismo ang lumapit sa akin. Hindi ko na palalagpasin pa ito. Dahil sa sinabi kong iyon, ay lumawak naman ang ngiting nakaukit sa labi niya. Great! I'll wait for your call. No! Don't wait for it, Yael. She will not call you. Naputol si Rafael sa sinasabi niya nang marinig ko bigla ang boses ni Nathan sa likod ko. Agad na nabura ang ngiti kong iyon at pumihit patalikod at hinarap si Nathan. Nathan, bro, narinig kong bati ni Sir Yael ngunit wala itong nakuhang tugon mula kay Nathan. Nakatitig kasi itong seryoso sa akin. Akmang iiwas ko ang paningin ko sa kanya nang maramdaman ko ang pag-abot niya sa kamay kong may hawak na calling card at isa-isang iglap ay hindi ko na iyon hawak. Sinubukan kong abutin iyon sa kanya. Ngunit nilalayo niya lamang iyon sa akin. Hindi siya tatawag sa'yo. She doesn't fit the role to be your model. Seryosong wika ni Nathan. At sa mismong harapan ko, hinating niya sa dalawang calling card na bigay ni Sir Yael. Napakurap-kurap ako. Hindi ako makapaniwalang magagawa niya iyon. At tila isang bula, naglaho ang hakbang ko patungo sa matagal ko ng pangarap. Let's go, Isabella. Naramdaman ko na lamang ang paghila ni Nathan sa akin palabas ng restaurant at patungo sa kanyang sasakyan.
Agad ako nagpumiglas mula sa hawak ni Nathan pagkarating namin sa parking lot. Nasa harapan na kami ng sasakyan niya. Lutang pa ang pakaramdam ko kanina nang hilahila niya ako papalabas mula sa restaurant. Pero maya-maya ay tila natauhan na ako, lalo na at nagsing-in na sa isipan ko ang ginawa niya. Sabi ng bitawan mo ako. Mahina ang boses, ngunit galit na saad ko sa kanya. Humangos ako ng malaki at tila naghahabol ako ng hininga. Hanggat maaari ay ayaw kong makakuha ng atensyon dito. Kung tutuusin ay pwede akong gumawa ng eksena para masira ang lalaking ito, lalo na at mukhang madami ang nakakakilala sa kanya dito. Ngunit hindi ako ganong klase ng tao. Hindi ako namamahiya katulad ng ginawa niya sa akin kanina sa loob. What the fuck is that, Isabella? Marunong ka ring mamili ano kung sino ang lalandiin mo? I thought you're into that waiter, but look, pati si Rafael na dali mo? Sarkastikong saan ni Nathan. Bagamat mahina rin ang kanyang boses, ramdam ko pa rin ang pangiinsulto sa bawat salitang binibitawan niya. Nailing ako. Pasensya na Nathan, pero napakakitid ng utak mo. Ani ko, anong klase siyang tao at naiisip niyang nakikipaglandian lang ako doon sa loob. Nakita ko pa ang pag-igting ng kanyang panga. Halatang, hindi nito nagustuhan ang sinabi ko. Pero wala akong pakialam. Totoo iyon. Talagang masakit ang katotohanan. Masyadong malisyoso ang nilalaman ng isipan niya. Nakita ko ang paghakbang niya papalapit sa akin. Madilim ang kanyang hitsura. Hinigit niya ako sa braso ko. What did you just say, Isabella? Puno ng diin na saan niya. Napaigig ako ng bahagyang humigpit ang hawak niya sa braso ko. Bitawan mo nga ako. Sambit ko naman at itinulak siya. Totoong makitid ang utak mo, Nathan. Napakababaw. Inaakala mo sa akin malandi? At lahat na lang na lalaking lumalapit sa akin ipapatulan ko? Nailing ako. Napaka-imposible mo. Dagdag ko pa at lumayo sa kanya. Bagamat ay napapasandal na ako sa pintuan ng sasakyan niya. Nakita ko naman ang pag-angat ng sulok ng labi niya. You want to know what's on my mind, ha, Isabella? May panunod yun na boses niya. Pinasadahan niya pa ako ng tingin bago siya dumukwang sa akin. Inilapit niya ang bibig niya sa puno ng tenga ko. Yes, you're a fucking slut. Ibubuka mo ba ang hita mo sa akin kung hindi ka malandi? Hindi ko na napigilan pa ang sarili ko at nagawa ko nang ipadapo ang palad ko sa pisngi niya. Wala akong pakialam kung may makakita man sa ginawa kong iyon. Nanginginig ang buong katawan ko hindi sa takot. Bagkus ay tila umakyat ng lahat ng dugo ko sa ulo ko dahil sa galit sa kanya. Nanggagalaiti ako. Anong karapatan niyang husgahan ako kung siya man ang rason kung bakit nahantong ako sa ganito? Alam mo ang dahilan kung bakit nagawa kong ibuka ang hita ko sa iyo, Nathan. Pabulong na saad ko. Maging ang boses ko ay nanginginig sa sobrang galit ko. Sobrang sakit niyang magsalita. Hindi ako makapaniwalang maririnig ko yun mula sa kanya. Oo, at tuso siya. Ngunit mas napatunayan kong wala siyang puso dahil sa sinabi niya. Napakademonyo niya. Anong klaseng tao siya? Umigting ang panga ni Nathan mula sa pagkakabaling ng ulo niya pa kanan dahil sa ginawa kong pagsampal ay muli siyang lumingon sa akin. Mas dumilim pa ang kanyang hitsura. Galit ito at ramdam ko iyon. San ka kumuha ng lakas na loob para padapuin ang palad mo sa akin? Mahina ngunit puno ng pagbabantang aniya. Mas lumapit pa sa akin si Nathan at nagulat ako nang bihagi niya ako sa bisig ko. Pinulupot niya magkabila niyang braso sa bewang ko. Be thankful that it's a broad daylight. Napakaliwanag ng lugar dahil kung hindi, mas pinagdikit pa niya ang katawan namin hanggang sa naramdaman ko ang matigas na bagay sa pagitan ng hita niya. Kanina pang nakabukha ang hita mo dito, I could fuck you right here and right now. Banta niya at saka kumawala sa akin. Humakbang ito paatras sa akin at tila nakahinga naman ako ng maluwag dahil doon. Nag-iwas ako ng tingin, bigla ay nakaramdam ako ng takot sa sinabi niyang iyon. You don't have any fucking right to slap me, Isabella. No one can ever do that to me. Pahabol niya pa at saka umikot sa sasakyan at pumasok sa driver's seat.
Napakuyom naman ako ng kamao. Halos mapaupo naman ako sa semento. Nanginginig ang buo kong kalamnan dahil sa galit sa kanya. Ilang segundo pa ang itinagal ko sa labas bago ako nakarinig ng pagbusina niya. At ayaw ko man ay pumasok na rin ako sa loob ng sasakyan niya. Wala rin akong alam dito sa siyudad, kaya wala akong ibang pagpipilian kundi ang sumama sa kanya pabalik sa Cordova. Ramdam ko ang mariing pagtitig sa akin ni Nathan pagpasok ko ng sasakyan. Ngunit ang lingunin o bigyan siya ng sulyap ay hindi ko ginawa. Namumunghi ako sa kanya. Mas lalo akong nakakaramdam ng galit. At habang patagal ng patagal ay mas lalo ko siyang kinasusuklaman. Fasten your seatbelt, Isabella, utos niya. Alam ko ang gagawin ko, huwag mo akong uutusan. Malamig namang tugon ko at saka ikinabit ang seatbelt sa katawan ko. Matapos noon ay sumandal ako sa bintana at itinuon ko na lamang ang paningin ko sa labas. Mula sa gilid ng kaliwa kong mata ay nakita ko ang pag-iling nito. Such a stubborn little girl, anito sa akin sa kamina ni Obra ang sasakyan. Napakuyom ako ng kamao. Little girl, hindi na ako bata. Ipinikit ko ang mga mata ko at hinayaang kainin kami ng nakakabinging katahimikan. Wala naman kaming dapat pag-usapan. Isa pa ay kailangan kong kumalma dahil napupuno ngayon ng galit ang puso ko. Gusto kong sumabog at magwala. Ngunit ano magagawa ko? Hindi ko gusto ang ginagawa mo, Isabella. Maya-maya ay narinig kong nagsalita si Nathan. I don't like the way you talk to me. Dagdag pa nito. Idinilat ko naman ang mga mata ko at agad akong lumingon sa kanya. Masama ko itong tiningnan. Bakit? Sa tingin mo ba ay mananahimik na lamang ako dito? Lalo na at hindi naman tama ang ginagawa mo, Nathan? Umiling ako sa kanya. Mahirap lang kami, oo. Ilang beses mo na akong nilinlang dahil napakatuso mo. Pero hindi ako magpapaapi sa'yo. Kung alam kong nasa tama ako, ay talagang lalabanan kita. Dagdag ko pa. Mahina ang pagkakasabi ko noon. Ngunit sinisigurado kong lahat ay matatamaan siya. Isa sa mga natutunan at napagtanto ko dahil sa mga dumating na problema sa pamilya namin ay dapat akong lumaban sa mga taong humihila sa akin pababa. Oo, at nakakaramdam ako ng takot kay Nathan sa tuwing sinasagot ko siya. Ngunit iyon ang kinakailangan. Ayoko magpaapi. Sawa na ako sa mga pangalipusta at panghuhusga sa akin ng ibang tao, katulad ng mga estudyante at Nerona. Nakita ko ang pag-angat ng sulok ng labi nito. Isabella, nagkamali ata ako ng pagkakakilala sa'yo. I thought you're typically shy type of girl. But I knew wrong, you're strong and brave enough. And I like it. It's kinda making me excited for the contract. Titingnan natin kung hindi ka tumiklop sa akin. Hindi na ako tumugon sa sinabi niyang iyon. Lalo na, at sa tingin ko ay wala namang ibang nasa isip siya, kundi ang paglaruan ako. Nag-iwas na lamang ako ng tingin dito. Ibinalik ko ang paningin ko sa labas at napabuntong hininga ako. Strong? Brave? Siguro nga ay oo. Matapang ako. Natutunan kong maging matapang. Ngunit kahit anong tapang ko sa paningin niya ay hindi maiiwasang madurog ang puso ko. Pumatak ang luha sa kanang mata ko. Tiningnan ko ang modelo sa billboard na nadaanan ang sasakyan ni Nathan. Anong karapatan niyang tanggalan ako ng karapatan sa pangarap ko? Thank you.